SMNI Truth That Matters yeah, Mark, ang ating paksa ngayong araw ay may kaugnayan po sa donasyon Pagbigayan, pagbigay O eh, Donation Giving Giving mm. Maraming pa Pasko, but pinag uusapan natin ngayon ang pagbibigay. Merry Giving. Christmas! <laughs> <laughs> Aga naman. Hindi, malapit na ang birthday ko. Pwede na rin. Pwede, pwede. <laughs> Happy birthday! So, <laughs> pwede. so, what do you mean by donation? donation in law kasi may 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 kasi donation eh may but ang donation sa batas it is an act of liberality act of liberality gratuitously giving a thing or a right to a person who accepts it ibig sabihin doon nagbibigay ka ng bagay sa isang tao li, ba, li, uh, act of uh, liberality ibig sabihin wala ka Nagbibigay ka act of liberality yun yan so that is donation uh, kailangan lang talaga, tanggapin ang donation kasi pag hindi tinanggap ng donee ang donation, the donation is void. So, in order that the donation is valid and the donation is perfected, kailangan may acceptance from the donee. So, kung wala acceptance, hindi tinanggap, ah, hindi donation 'yan. Void ang donation. But pag tinanggap, heartily given and heartily accepted. That's that is what we call donation. Pag ang donee ba nanghingi donation ba 'yon? Uh actually hindi. Hmm. Oh, hindi. Uh, malinaw, actually malinaw. Actually hindi. But na, kung na act yes. of liberality, act of liberality, ibig sabihin, pwede man makiusap. But for example, humingi ka ng bagay, actually part of donation din yan. May donation din na aspect dyan. But the main concept of donation is not the asking of, of donation. But it is the giving act out of liberality. Heartily given. Heartily kusang given. Given. loob. Oh, kusang loob. Kung pwede ka lang makiusap na mag-donate ka. But kailangan, the, inis the initiative of giving is not because of the asking but act of liberality ng donor. Hindi Sigur, siguro asking, Kuya Mark, naglalambing. Pwede oh. naglalambing ka, pakikiusuyo ka, oh. naglalambing Palambing ka, Palambing walang naman. problema yan. Ah. But, kailangan, it is, the the intention of the donation is due to the Liberality from the donor. Hmm. Dapat wala na pugos. Wala na pugos. Voluntary. Voluntary. Oh, Gihatag ang gugma. Anak, wag anak. Love is part of donation. Ay, <laughs> As long as Eto na yung, na tayo. yung pagmamahal, ah. pagbigay mo ng pagmamahal, tinatanggap ng binigyan mo. Aba. Oh. <laughs> Ayos ha? ah. Na-segway ah. Kaya Mark, <laughs> ah, meron po tinatawag na intervivo sa donations at uh, mortis causa. Yung mga Latin phrase po ito kay yes, Mark. Yes, yung dalawang klaseng donation kasi. Yung basic kinds of donation, dalawa. Mm. May donation mortis causa and donation inter vivos. Ang donation mortis causa, it takes effect only upon the death of the donor. I-donate mo yung isang bagay, but kailangan uh, maging effective lang yan pag namatay na si donor. So, ibig sabihin, habang buhay pa si donor, nandun yun ni donor ang property, siya yung owner. Pag namatay na siya, doon pa lang napunta ang ownership ni Donnie. Yun ang donation mortis causa. That's automatic. Automatic yan through a last student testament. So, ang inter vivos naman, iba yun. Because it's, it takes effect during the lifetime of the donor. Lifetime. Ah. Oh. So, immediately yan, during the lifetime of the donor, yung mga normal na donation na habang buhay pa yung donor at donee, nalipat ng ownership ng, ng property. Hmm. But in mortis causa, malipat lang yung ownership ng property only upon the death of the donor donation ko yung Mark. Kailangan pa ba ng ano nun? Kasulatan na, oh, dinodonate ko to sa inyo. As kusang loob, gano'n. Actually, dalawang for, formal, may formal requirements ang donation. Depende kung ang ibinigay mo is a movable property or ang binigay mo is an immovable property. Ba? Movable property, like for example, cellphone, ah, uh, kotse, ballpen, damit, movable property. Ang immovable property, nagbigay ka ng condominium, nagbigay ka ng bahay at lupa, immovable property. So hindi kasama yung intangible, no? hindi, hindi mo pagkaya ng pag-ibig, hindi mo That, niya. that is oh, par uh, ganun. That's, that's part of donation because ang donation kasi nagbigay ka ng thing. Uh, nagbigay ka ng right. Yeah. Love is part of a thing. Uh, ganun yan. So part of donation yan. So pag for example, movable property, cellphone or kotse binigay mo. Actually pwedeng verbal donation. Hmm. But pag verbal donation, kailangan simultaneous delivery of the thing. Pag verbal. Pag written, uh, hindi kailangan simultaneous. But pag more than 5,000 ang value ng property, kailangan written ang donation and also the acceptance. Pag movable. But if the property is immovable, like, like bahay, like lupa, all must be in public instrument. The donation and the acceptance must be in public instrument. Meaning, it must be in writing, it must be notarized as a public instrument. Nako, lalo sa SMNI, palagi tayo nagdo-donate, Kuya Mark, sa mga nangangailangan. Ang mm. uh, uh, mga foundation na uh, pinangungunahan nating buting pastor, laging may gayon na mga mm, pagtulong. Mm. Ganito so, pala ang requirements. So, act of liberality. Mm. Uh, act of liberality. But don't forget, hindi lahat ng act of liberality donation. May mga donation na hindi kailangan act of liberality. For example, binentahan kita ng kotse. But, donation ang tawa. Nagbenta na for donation. Paano? For example, ang kotse, worth 1 million ang kotse. Mm. benta ko ni MJ ng limang libo. Pwede. So it means, para donation din yan. Kasi ang value ng property, 1 million, tapos binenta ko lang ng 5,000, that is considered donation. So pwede din magbigay ng donation on account of the merits and services. For example, may isang driver ako. Nagsil nagsilbi sa akin ng more than 35 years na. Binigay binigyan ko ng bahay at lupa. Because of the services. So that's still part of donation. So he not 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 necessarily na act of liberality, kahit na based on merits, based on based on services, or the value of the property is less, or the the burden is less than the value of the property. Like for example, nagbenta ka ng lupa, nagbenta ka ng sasakyan, but less than the value, it is considered donation. Kuya Mark, may ibang act pa po ba na makukonsidered as donation? Bukod doon sa literal na meaning ng pagbibigay, True donation. Yun yan. sabi sinasabi ko na for example, based mm. on merits, mm. based on services, binigay ko, binigay ko yung kotse sa'yo kasi mabait ka sa akin, mm. kasi tinulungan mo ako dati. Yan. That is act of, uh, not, not only act of liberality, but based on merits, based on services. Like for example, nagbenta ko ng sasakyan sa'yo, isang, isang million ang sasakyan, binenta ko sa'yo ng limang limo. Pwede. Donation yan. Kasi the burden is less than the value of the property right? Uh, okay, Mark, may epekto po ba sa donation kung may illegal na kondisyon? Kung ang donation may condition is illegal, for example, bigyan kita ng bahay at lupa provided na patayin mo si Pedro. It's, so, it's, example. Aba. Is it is the donation valid? The donation is valid, but the condition is illegal. If the condition is illegal, it is as if the, the condition was not imposed. So, parang i ignore mo lang yung donation but it will not uh, uh, ignore mo lang yung condition but it will not affect the validity of the donation so lahat ng pagbibigay na kusa pa, pero may kapalit na condition hindi donation yun donation yan mm. provided that the condition is legal provided that the condition is moral kasi pag ang mga condition illegal yan for example patayin mo si pedro ayan example ay uh, yung, yung condition is void ang condition lang. It is as if it was not imposed. But the donation will remain valid. Mm. No? It will stand. Yeah, it will stand. So, parang ignore mo lang yung mga condition kasi yung mga condition na mga illegal, it is as if walang condition na na po no? Ano ba ang nature kaya ng donation kung mag-take effect lang pag mamatay ang donor? Pag namatay ang donor, pag condition ng take effect, pag namatay si donor, ang tawag doon, donation mortis causa. Mm. Parang last will and testament ang tawag doon. But Uh, actually, ang last will and testament, or the true inheritance, true last will, parang donation din yan. Ang tawag doon, donation mortis causa, kasi it will only take effect upon the death of the donor. Don't forget, as a general rule, ang donation mortis causa is revocable at any time during the lifetime of the donor. Ibig sabihin ko, ibigay ko, for example, bay si Pedro, ibigay niya yung bahay niya kay Juan. But donation mortis causa, but will only take effect upon the death of Pedro. Habang buhay pa si Pedro, pwedeng magbago ang isip niya. Hindi niya ibigay ni Juan, ibigay niya ni Maria. Pwede din yan. Kasi, it will only take effect upon the death of the donor. Unlike a donation morti inter vivos, it will take effect immediately. It means, uh, during the lifetime of the donor, may effectivity na sa donation. O oh, mga kababayan, huwag po kayong uh, matakot na magtanong ha. Ang uh, ating pong paksa ngayong umaga ay may kognayan po sa donation. At sa mga gustong magbigay ng donation, Pakikinan niyo po muna ang requirement bago niyo po iyan gawin. Dahil may kailangan po bang form, Kuya Mark, sa batas, sa so donations, mortis causa? Ang mortis causa, same sa last year testament mm. uh, For example, pwede holographic will. Pag holographic will, it must be written, dated, and signed by the donor. So pag holographic will, it means in writing. Kamay, gamit ang kamay. Pwede rin yung formal will. Pag formal will, kailangan notarized may mga witnesses. It's like a last will and testament, pag-board is kausa. Mm. Kung ang deed of donations, may nakasaad na ang donor kay Mark uh, will remain position ng property, pero ang ownership ay nailipat na kay Donnie, uh, ano po bang epekto sa batas niyan? O ano po ba yung epekto ng provision na yan sa batas? Ang tawag doon, in, uh, inter vivos. Kasi the ownership is already transferred to the Donnie mm. during the lifetime of the donor. It will prosper during the lifetime of the donor. Ang tawag doon, donation intervivos. Alright, Malinao. Subscribe to SMNI News Channel and turn on the notification bell to keep you up to date. Also visit our official social media accounts and join our community on Viber and Telegram.